Hala siya! Hello, fabulous people! Welcome back to my channel. This is your fabulous fab friend, Jackie Navarro. And if you're new here to my channel, please don't forget to subscribe. Click the notification bell button to get more updates every time we have a new video. So for today, we have another product review, and this one is super trending right now. It's all over my Facebook. So yeah, that's why it's trending for me. Thank you, Darla Mode. You are so kind enough to send me a sample of the snail scrub. Yes, po mga kababayan, it's a snail scrub, the super whitening snail scrub, and we are gonna try that today. So i-review natin kung totoo nga ang mga chika ng snail scrub na yan. So they sent me this, and mukha siyang pastillas dye. So they sent me 2 samples of the snail scrub. Wait a minute. So I have sugar ba to? Parang I have the blue one and the pink one. So ganito siyang kalaki. I think they have like bigger sizes. Tapos meron silang smaller sizes. So ito siya. Tcharam! Parang may sugar. Smells really good. Ang bango na dahil. Ang bango. May citrus. Parang strawberry na nasabon. Teka. Alam mo na, curious talaga ako kung anong lasa nito. Parang gusto kong i-try. Try natin. Curiosity lang. Teka lang. Hala siya! Hala, sugar ata talaga yung ano. Hala. Yung white, sugar yata talaga siya. Matamis siya. Pero ano, nadikit na yung masyado yung dila ko sa sabon. So medyo lasang sabon pero ang tamis. Masarap siya, in fairness. So keep this out of reach of the children. Kasi mapapagkamalan nila to na candy. So medyo matigas pa siya. So I'm gonna use the blue one first kasi favorite color ko yung pink. So try natin. Medyo basa yung kamay ko. So makikita mo na meron na siya agad na snail serum. Oh, yun. So babasahin ko lang and then I'll be back. So makikita nyo po, this is my hands, and normally sobrang init ngayon sa Thailand. So makikita nyo yung mahilig ako magrelo. So makikita nyo yung relo ko, nagmark na siya, parang na-sunburn the rest of my hand, and ayan. So titingnan natin kung mag-i-even out yung skin tone ko. Okay, so basahin ko lang to, wait lang. So ayan, may tubig na. Ganito ata siya. Ganito. So, medyo matigas pa siya ng kaunti. May mga ano na siya, oh, malagkit na. Parang sulit naman to. Tingnan natin. Kaamoy niya yung ano, yung snail white ng Techano. So, try na natin lagyan. Hindi ko binasa yung arms ko. Basahin ko lang konti. Ha, wait lang. Siya tatang basa. Ayan, na-flat na. Ayan. Na-flat na siya. Oh. Ayun o. Ang galing. Parang laway. Oh, diba? Oh. Ayun. So, scrub. Sabi nila, kailangan daw na leave it for 4 minutes para makita mo yung effectiveness niya. So, the claims are, matatanggal niya yung dead skin, tapos it will whiten, it makes you look younger, yung mga ganun. Diba? Ayan, makapal na siya. Oh. Yan na. Hindi siya masyadong mabula, pero talagang ang daming serum. Oh, day. Oh. Charing. Oh, wow. Wow! Wala, nakakatuwa naman itong paglaruan. Naglaro na lang.
Uy, mag-subscribe kayo sa channel ko ha, Jackie Navarro. Yan. Marami tayong mga skincare reviews, makeup reviews. So, I think this is okay now and I still have a lot left. So, siguro mga 5 gamit pa to. So, I'll leave it for 4 minutes and I'll be back la. Okay? Alright, so we're gonna watch it na. 4 minutes na. So, ito na siya. Then, so, let's see. Oh, nawawash siya agad, oh. Ayan. So, nawash ko na siya. Ito na po siya. Mabango siya. Nagstay yung bango. So, malambot siya. Pero, syempre, hindi naman sobrang, makikita nyo agad na sobrang puti nyo, diba? Pero, as you can see, nag-lighten up naman siya. Oh, diba? Wow! Ito yung hindi ko nag-wash. Ito yung winash ko. Oy, bongga ko. May difference naman. Anong sa tingin nyo? Bango? So, okay naman ang chika nitong snail scrub. So, kayo na lang ang mag-judge. Comment down below kung may napansin kayong difference. Kung na-try nyo na to at gusto nyo pang i-try, I will link on my description box kung saan nyo makakuha yung item na to or yung product na ito at kung sino yung makakontakin nyo. And that's it for today, guys. I hope you guys enjoyed this video. I hope nakatulong sa inyo bago kayo bumili ng product na ito kung gusto nyo siyang i-try. So, thank you guys for watching and I will see you again on our next video. Bye! And the code for today is, you don't have to be perfect to be amazing. So just be you. Bye, Fab friends!